أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mga luksamin na mga pagriyami sa kulaling hapong aranaw. Giyang kakilenyo na namang estudyante ay si sa Marawi. Pangingisiyan tanusiran. Si ko ay mana na masuswa o ay mana na mga kangudan isang kaya mga eskwilan. Ko ay mana na kaya pang-improve o mga pimbarang teknologi datara nga si kini bago nga cellphone kaya nga textmate at igra kan kami madakal adi kundi itutu na amang ngungudag mga raga sa isang na golf ba pure pamana na any route so ka textmate sa pa nakapag-meet kata pisintano siya kaya ang pagalitan si Abu Dujana. Benar na ginadetaranan. So, dua kata Dixmith na di siya hindi makatuna sa MBCU o di na sa gaya mga putsa na ano na di maintain sa MBCU ang ngaranan na SM. Sana mga tago sa gaya na ako Komsen SM1 agu SM2 ay ngaran niya na ayaw ba di timo na mga bubaya mga mama ay siya di mabentay pakay siya sa giyang uto adi ka Dixmith agyang uto dua katawa bubaya gumama basilang kilala isang uto before po nakapaka-pituneran sa golf. Basta lang kilalay. At nakasibu sa giyong cellphone na rin sila may kilalay. Naya kada nasibu sa ito cellphone na rin siya mga kikilalay. So sa ito katanan naman ako ko sa kita mga number. Giyang ko to kuan di ka pa ka-tiro ang utama masay ng uta di na negatik sa giyang utama babay. Ba ito na ilan kaon ba na 100% na nabkabubayan na giyang utabay ang uta kabubayan ng utama ang utabay. Apa na pangaruman yan anta ka ebo din ang digitixmitan na ninom kakwaso ka ba yan ay na sana magatos ka porsyento na ebo din ang digitixmitan na bunya makuha kita ube makuha na sa pangarapin sa kita ube amakalian napugawan yang bu kita ube la hawla wala quwwata illa billah manto na manay pagsita no na nagyang kana ng mga video kiyan si sa Marawi ba mi anto na ilan ni ron sa sangyang kiyang daklan sa Marawi mi kabinasa anta ka kuan ay kay man to kinigyon na si Abu Qatada. So ilan na meron sa giyang kana kaya pakadaka lagi ng mga video sa Marawi na mala na giyang utak kaya pakabinasan yan. Sabab sa giyang ko to di ka pakasug umamagus babay naro sila di makakikilalay. Sa giyang ko to mida-bida sa darpa at sila di makatutuna lagi-lagi dagyang utak mga estudyante mga morit at sila di makatutuna sabab sa giyang ko to kaya binasa. Nagyang ko to di ka pakatutuna na ayap na di tutunan Nagyong ko tasab sa kapamagilid. La hawla wala quwwata illa billah. Pag mayroon na kaya balita nami madakal mga bai aya didan di pamagunuta balaburo sa misyon na namang mama mga Kristiyan. Bapiyo lang na balita. Iyo lagi na data na balita sa dito ko na Kristiyan, nagdasar sa nung pakonot. Nagapagit ta Kristiyan na di ba punutulan. Nagdasar tayo na maranaw. Jadi hindi pa tutulong yung detalye ng maranaw. Ipag-keep ka lang nila ng detalye ng maranaw. Sa sirang pugunot ko mga Kristiyan. Mga luksami na mga pageryami, mga babayami, may nagyud ang kay katiro ang mga pagalitan o siya kini Abu Dujana o siya kini Abu Qatada. Pinapakarin niya giran rukatan ang kay masuso ang mga kangudahan sa isang kaya pungaranaw. Katon yun na giyang kaya masuswa. Upama ka bilang nga sa pila ka pulo ragon kaya man daw pagintaw na sa mga kangudan sabab sa pumatay sa mga loks na nanin ka pagintaw mga kangudan aw pa man na binasa so binasa sa otakiran binasa sa pusuiran na miya binasa sa kapagintaw nagid ni masuswa nga kaya krisis ang kaya dunia ang kaya tigiran na kaya tiaranaw sabab sa miya de subara ka di ka pagintaw oy man to na pagisya mi na nagyang kay internet apman upama Bana tunay taman akira utan siko internet sisagyan kaya kuan isa ko miyaw na ebo internetan sa nagyang natira na SGRM agwing utasi sa main oy anto na batan to mindar sa mga internetan san anto na taasarian siko mga kangudan kina miya ka piano na pakaiso gi mata kenda kali mata gi internet sa gi Marawi hanap na miya mangibagup na mga internetan nagitaki ko kwarto dito di makasuda sa bubi ako masa kita sa tema na kwarto. Apa nakakalaban ng uta kwarto? Nakakalaban na kita kwarto. La hawla. Amya makaporo-poro kita mga
Kakuan yan. Ay di ko ila kita mataw sa kita suldo. La hawla wala quwwata Kita kaya pakabugo kita mga internet. Ako gina na mga gobyernet. Kauto. Ari mga gobyernet sa bubuya gumama na di na ipendawaran siya mga loksiran na mga project sa eskwela. Tayo na ba kadi sila no dimbang mit? Natay na ba sa ni mama gumit sa ni mama gobyernet sa kita internetan. Nagito na mga internetan. Na social na open sa mga 24 hours. Naroon siya ni makatutuna. La hawla wala quwwata illa billah. Kauto mga lok sa min ang mga pagrami. Miyan gyud na gyud kaya kuan. So mga lok sa mi mga pagrami mga umuri taon yan adyan ipakapangadiin pakaklasan sa mga eskwelahan sa Marawi at turduan yung silan kagyan kaya pingisyan tanong nga sa akin ya budujan na sa akin ya bukatada na nasisilan di pamangadi gupamagi eskwela sa kanan na Marawi City na mielairan kaya malakaniran agyan ko to pang ulaula o mga estudyante ayamada na sa mga kangudaan o ay bata bulaw-bulaw sa mga bagwataw sabab sa mga bagwataw na sila na dimbal sa ngutatigiran new generation o ay bago pagtaw o ay sa balasan nga wallah si sangkaya kaya para begini sa mapia katigan gu rinayagan ko mas maulawla si sagyan kaya rana po initano si wallah tarim ana iwallah kay mapia galabag gu makanggaguna si kumakangudaan sa sabutan niran sumal ay ni ating kiran wallah subhanahu wa ta'ala si sangkaya dunya sa salam na miskan og yanggap kanagyo Nagi si Abu Sayyaf Al-Muqatil. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.